problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga liver lovers, musta ang lifestyle natin? Party on, atay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong liver aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa rin para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay ng proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome mga tugang sa programa niya itong Radyo Klinika. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Didi po sa inong programa. Ngunyan pong aldaw sa tuya pong didiskutiron giraray ang mga issues na hali po sa kaaraman kan mga natural hali po sa mga natural medicines, no? Kasarabay digdi, mga tugang ampig apod niya to na mga health advocates. Arog po kay Doc Joey Bitito. Maganda naman kita ki mga reaksyon sa sinibapang mga tips, no? Para po mga tugang sa para po sa kaaraman niya to, apera po sa mga hali po sa mga doctor of medicine. Yan, ha? Kaya yan po, pinaghagadan niya ito ng opinion para anon mga natural food supplement, ha? Ano pa mga natural food supplement na pwede mga tugang na magamit kan sa tuya na mga kababayan dili po sa tuyang palibot asin po mga tugang sa probinsya kan Albay. All right, sige. Di bueno, aramon nasa linya na po mga tugang ang amazing YouTuber. Yan na. Ang sa kuyang amigo, hindi tumatanda. Ang kanyang kotis ay palaging batang-bata. Doc Joey Bitito. Padi, magandang umaga. Good morning, tabi sa imo. Wala pa rin. Good morning tayo mo at sa iyong mga milyon-milyon nakikinig. Yes, pade. Kumusta pade ang araw natin? medyo Ano? Medyo, masyadong marami iniisip. Tama. Dapat lang. Pero ang iniisip ko naman, so para naman sa sabi nga ikakaganda ng health ng kalusugan ng ating mga kababayan, di ba pare? Ayun pa din. Yes. Oo. Hello pare? Oo, marami ka ako kung iniisip pa din. Oo. Kasi sabi ko, marami ng natulungan ng ating produkto, pero paano pa makatulong sa, kasi ang buhay ngayon pa din hindi lang sa lusugan. Iyo ba? Ang naghihirap ngayon sa buong Pilipinas. Ito ako ang gagawin natin ng ating kumpanya kasi nag-attempt na tayo pero
nung nag-attempt tayo noong una, namatay naman yung programmer. Oo. Kaya, siguro, Mm. hindi yung time. Yes. Bakit itong time na itong, ito, hopefully siguro on or before my birthday. Yeah. May mas magandang mangyayari sa atin. Wow, okay. So sa ngayon pa ano pang nais nating i-share sa ating mga kababayan, lalo na kung paano mapangangalagaan po sa kanilang kalusugan? Go ahead, Tabi Pade. Oo, sa ating mga kababayan ay kailangan po talaga nating pangalagaan ang ating buhay kasi sa ating sa mga pumupunta pa sa araw-araw dito sa amin. Opo. Nakikita namin ang problema talaga lalong-lalo na yung may mga karamdaman ang kanilang pamilya. Sila mismo at ang pamilya. At minsan sa karamihan ay kahit mga may pera ay napiperwisyo nitong mga karamdaman lalong-lalo pag na-hospitalize. Opo. Pero mas grabe pa yung mga na-hospitalize na mga mahihirap na sila po ay nakipagsiksikan sa mga government hospitals kasi iba talaga yung private hospital kaysa government hospitals. Yes. Kahit aminin man natin o hindi, iyan po ang mga sinasabi ng mga pasyente na nanggagaling sa mga sa mga government hospitals. Kaya para maiwasan po yan, pangalagaan natin ang ating buhay. Lalo pag nagkakaedad na tayo pa diyan na susceptible mga karamdaman. Tama. Kaya po ay sabing ko nga parate, isa lang ang buhay natin. So, ang pangalagaan natin ng 100%. I see. Okay. Ngayon medyo nasa translation tayo ng, 'di ba? Malamig, medyo umiinit palagi nasa translation ng ng panahon, 'di ba? May mga time na paminsan tinatamaan tayo ng sakit. Ano sa tingin mo ang parang di ba? Paano makatulong itong mga antioxidant na, halimbawa, yung mga produkto mo para sa mga kababayan natin na gustong magpalakas ng kanilang immune system at ng kanilang katawan? Kasi sa totoo lang, kahit man sa mga dalubhasa, mga scientists, mga researchers, sila mismo ay, at saka yan ay given na po yan talaga. Yeah. Lalong-lalo na sa panahon ngayon na iba-iba ang Ayun. Hello, Pade. Hello. Hello. Yeah, go ahead, Pade. Go ahead. Medyo naputol. Okay na yata. Sige, Pade, go ahead, please. Air condition, tutulog, ay yung ating katawan ay ang lamig kasi sa katawan natin masama din. Pero pag init masama din. Kaya yan ang problema. Kaya itong mga food supplement na ito, katulad ng sa amin, yung Amazing 4 na yan, ating Migawan, ay malaki ang nagagawa sapagkat pinakas ng ating katawan, ng ating immunity. Kaya kung may mga invaders itong mga tinatawag natin mga mikrobyo, bakterya, mga viruses na yan, ay nalalabanan nito. Pero pag mahina ang ating katawan at may ito pang klima ay pabago-bago at nagkaroon ng hindi maganda ang ating katawan, ay madali po tayong kapitan. Malaking bagay talaga ang nagagawa ng ating mga itong mga supplements natin tulad ng Amazing 4. Malaki yan ngayon. Ang iniisip ko pa halimbawa, paano si Juan de la Cruz walang pera? Yan. Paano magagawa? Diba? Hindi naman pwede puro sa gobyerno kasi ang gobyerno, unang-una, ang mga gobyerno laging inaano dyan ay doctor's prescription. Kaya, gawa dyan, yung mga gamot. Sa pag sinabing gamot, synthetic drugs yan. Kaya nga ako, iniisip ko,
bakit kaya walang mga, halimbawa, walang congressman na nag-sponsor na itong mga food supplements na to? Kasi food supplement, di Opo. ba? Yeah. Yung pagkain, meron yan automatic discount sa mga ang ating synthetic drugs mayroon din. Opo. Di ba? Kasi nyo sa mga bakit yung food supplement wala? Yan. Ibig sabihin, hindi covered. Oho. Kasi iniisip nila, ito parang pangmayaman. Hindi naman pangmayaman. Pangkalahati yan Yung mananggad pa di Ang food diba? supplement, Yung pagkain walang pa pa din, yan. kumain ka. Under the law, Diba? wala siyang Automatic discount. yun Oo. Pag supplement walang food supplement. Talaga? Oo. Natural. Okay. Wala yan pa din. Pag Oo. hindi ka nasa mercury drugs, Oo. wala po yan. Oo. Wala. Liban na lang iyong kumpanya kung magbibigay sila ng discount, pero wala po yan, hindi covered yan. Kaya Opo. ako nagtataka. Oo. Pagkain, pwede. Di ba? Pagkain. Pagkatapos yung synthetic drugs, pwede. Bakit yung supplement? Ano food? Oo. So, Oo. Kaya, pangdagdag. Di ba? Yeah. Yeah. So, kinain, nagul, prutas, Aha. atik, Yeah. kahit sino ka, pwede nga. Kaya ako nagtataka sa tama dapat yan. Opo. Oo. Ano pa medyo humihina po ang napuputol po ang signal mo. Ito pa din. Yeah. Okay, go ahead please. Yeah. Okay na po yan. Go ahead. Okay. Bakit walang pribilehiyo ang mga food supplements? Kailangan pa na ito ay Ayun, maputol yung naputol yung dali lang Doc Joey Bitito. Naputol yung signal ni Doc Joey. Sandali lang balikan tagiraray. Tabi. Alright. Okay. 5 minutes before 8 in the morning. Hello pa Hello pa din. Yeah. Good morning. Okay. Good Mas morning. malakas to. Mas malakas. Sige po Go ahead please. Kailangan may doktor pa magpe-prescribe. Okay. Hindi naman ipini-prescribe yan ng doktor kasi ang mga natural medicine katulad namin, wala namang kaming binabayaran na tao na ito ipopromote sa mga doktor. Di ba? So, parang mayroong konting problema talaga. Hindi naman ako pa di congressman. Kung ako congressman, Di ba? Pwede. File ako ng bill sa Kongreso para ito'y makatulong sa 115 million Filipinos. Yeah. Yan po ang problema pa din. Hindi rin ito pwede pa din sa ospital. Kasi walang batas. Pero pag may batas yan pa pwede yan sa drugstore, pwede yan sa ospital, pwede yan na i-recommenda ng mga doctors. Ayun. Okay. Diba? Okay. So yan, siguro baka may nakikinig pa din sa iyong mga congressman ngayon. Famous ang iyong programa. Pwede silang makipag-ugnayan sa atin para kahit pa paano makapagbigay tayo ng input sa kanila. Sapagkat ito malaking bagay ito. Malaking bagay ito lalong-lalo sa mga senior citizens, sa mga PWDs. At saka kahit na hindi senior citizen, kasi kung ito'y marami ng mga doctors ang magre-recommenda, maraming matutulungan. Iyo. Yung mananggad pa yung mananggad garo na paliman-liman kan under the law, dapat iningani ang saro sa pwede na, di ba, tawang ki attention. Kasi, ang napapansin ko, medyo natural ang dating, di ba? At hindi naman niya lalabas sa market kung hindi iyan approve ng Food and Drug Administration bilang mga food supplement food supplement, di ba? Sa ating pa 18 years na ang ating produkto, 18 years, biruin po ninyo yan. At saka pala, di ba? Approve yan pa rin ng Food and Drug Administration, di ba? Yung mga produkto ninyo. Yes, opo.
At saka kailangan talaga may batas yan at saka magkaroon po ng pondo, na malaking pondo ang gobyerno para mag-research. Andiyan po ang sa ngayon ng gobyerno mag-research sa mga natatanging halaman para gawin na food supplement. Yeah. At kaya naman po yan. Kaya po yan ng ating gobyerno kasi ang laki po ng pondo ng gobyerno. Pero po, hindi natin na pagtutuunan ng pansin itong mga food supplements na sa akin po pa din, hindi dahil sa ako'y andito. Opo. Sa akin kasi, going 72 na tayo, nasa supplement tayo, mga 25 years. So, 45 years, wala pa tayong sa supplement. Ibig sabihin, more than half of my life, wala pa akong sa supplement. So, ibig sabihin, na pwede kong ihambing nung may food supplement akong iniinom at saka nung wala. So, sa aking pananaw, malaking-malaki ang nagagawa ng food supplement, lalo quality food supplement. Nagagawa nito sa ating buhay, minimum na 20%. Minimum. Yeah. Ibig sabihin, kung ang ating health ay nasa 70%, dagdagan mo ng 20% yan, ay merong 84% ka. Minimum po yan. At kung magaling ang supplement, pwede po makalaabot yan na up to 50%. So, malaking bagay po dapat, ito ang dapat pag-ukulan ng ating mga mambabatas na ito ay isama sa kanilang tungkulin na umanap sila dyan na magaling na mga researchers, mga scientists na makipag-usap sila. Pero yung sa natural, hindi ko sa synthetic, hindi po yung sa mga pharmaceutical. Kasi ang pharmaceutical, iba naman ang binibinta po niyan. Usually po, synthetic drugs ang sa kanila. At kung meron man silang supplement, hindi po natural. Ang supplement nila ay meron ng chemical. Chemical-based na. So dapat, ganun dapat ang gawin ng ating mga minamahal na mga mambabatas. Opo. Pwede, naalala mo noon si Secretary Flavier? Yung Flavier, opo. Siya baga... Siya po ang promotor ng mga natural medicine, si Flavier. At saka yung mga dahon-dahon baga, di ba? There was a product, there were products na oning introduce kan Department of Health na sa mga dahon-dahon na iyan, pinag-recognize na may therapeutic claim, di ba? Yes, opo. Di ba? Yung mga pito-pito na yan. Napanood daw yan, tagari, bako naman yan bako na masyadong nakakonsulate ang gobyerno. Meron po yan. Actually po talaga naman ay ang ating mga maraming mga dahon natin, mga dahon-dahon na may mga therapeutic talaga. Ang problema lang kasi hindi po yan na kinikere na mga pharmaceutical company. Kasi lugi po sila dyan pag hindi nila napapatent. Ang gusto nila napapatent nila. Kasi kung napatent nila ang isang food supplement o isang produkto, doon sila kumikita ng malaki. Kasi ari nila yun. Sa kanila yun eh. Hindi mo pwedeng gayahin yun. Walang magkukopya noon. Iyon po malaking pagkakaiba. Kaya po ay kailangan talaga ng batas para itong mga supplements, mga natural supplements ay maisama doon po sa mabigyan ng atensyon at para po ito ay may care ng mga doctors at mabigyan ito ng atensyon ng media, ng gobyerno, at the same time din, mabigyan din ng mga discount itong mga senior citizens, mga PWDs. Kasi malaking bagay po yan. Kasi important yung mga dahon-dahon na yan na recognize na, sabi nga, mga dahon na nakakabulong talaga. Ganun man, dahil natataon ang atensyon kang gobyerno, tatakon yan man ang talagang i-advocate sa palibota. Marami pa lang medyo hindi masyadong problema sa halangkaw na presyo kan mga synthetic medicine ngunyan. Di ba? Tama po. Halimbawa pa maglaga ka ng malunggay. Yan. Di ba? Maglaga ka ng oregano. Ugbos bayawas. Yan. Ugbos bayabas. Yung talbos kamote. Marami po mga benepisyo yan. Kahit po yung yung alugbate,
Nag-research kasi ako pa din, nakita ko ang mga nagagawa nito sa katawan natin ay napakaganda, pero dahil nga po walang hindi po ito ini-endorso ng Department of Health, ng Department of Science and Development. Kaya po mga tao, meron naman dyan na nabibili sa drugstore ito, galing na ako sa doktor, ito na lang. Pero okay naman po yan. Hindi ko naman sinasabi itong mga synthetic drugs na hindi okay. Okay naman po yan. Pero ang problema po, lalong-lalo yung mga antibiotics yan. Marami tayong mga Pilipino nag-self-medication. Yung pain reliever. Dito sa amin pa din, grabe pumupuntang mataas ang creatinine for dialysis. Meron nga ako ngayon pasyente, nagda-dialysis. Mamaya, kwento ko sa iyo yung nagda-dialysis na pasyente namin, na kliyente namin ngayon. So, sa dami po yan ng mga synthetic drugs, hindi masyado alam ng tao na mahirap mag-self-medication. Yan, totoo. Kasi yan, may chemical yan eh. Hindi yan katulad na, halimbawa, malunggay, naglaga ka, hindi mo naman kailangan pa itanong yan sa doktor. Kasi malunggay yan, natural dahon yan, gulay yan, di ba? Gulay yan, dahon yan, di ba? Pag magugulay ka ba ng malunggay, kailangan mo pa tatanungin pa yan. Hindi naman, di ba? Pero pag uminom ka na ng mga metformin, di ba? Gamot na yan. Uminom ka na, sobrahan ka niyan. Siyempre, pag uminom ka ng kaunti niyan, halos walang epekto. Dinagdagan hanggang sa okay. Pero, mayat maya umiinom, mamaya yan, yung creatinine, delikado na. Yung kidney niya. So, tataas na ang creatinine. Mahirap na po yan. Pag tumas na 400 na yan, delikado na ang dialysis. Diba? So, simple na problema, naging major problem kasi nga kakulangan ng kaalaman ng ating mga kababayan. Ayun. So, yan po ang problema nating malaki. Alam po ninyo pa isa lang mambuhay natin, hindi naman dalawa eh. Diba? Ang trabaho kasi pa andyan. Ang negosyo, marami yan, di ba? Trabaho, marami din yan, di ba? Pero ang buhay natin, isa lang. Pag nagkamali tayo dyan, kaya po, ang sinasabi namin, bawal kayo mag-inom ng mayat-maya ng pain reliever. Kung binigyan ka ng doktor mo ng pain reliever, kung kaya mong tiisin ang kulog, tiisin mo. Pero pag hindi, uminom ka. May problema yan sa liver pag nagulpi ka sa paracetamol lalo na, pain reliever. Diba? Liver at saka kidney na nadadamage parating yan eh. So, iyan po ang sinasabi natin. So, ang mga kababayan kasi natin, medyo kulang sa impormasyon. Kasi kulang din ang gobyerno sa information dissemination. Kaya po, hindi natin masisisi ang ating mga kababayan. Pero kung mayat-maya yan ay sinasabi sa radio, halimbawa katulad sa radio ng DCGP, sa ibang mga sa television, ma-advise yung mga ating mga kababayan, ito pala bawal, huwag ito maya iinumin, di ba? Regulated ito. Kulang kulang sa info tayo, kaya po maraming tao tayo talagang kawawang-kawawa, bata pa. Dinadialysis na yung pumunta sa amin, nasa 40 something, 42 ata. Grabe ano? Biro mo, dinadialysis niya, payat na, halos hindi na nakakatulog. Grabe. Wala kang magagawa. So, nung uminom ng ating produkto, 1 week pa lang, nakakatulog na, nakakalakad na ng maayos. Pero yun nga, medyo magastos na kasi nagda-dialysis, umiinom ng ating mga produkto. Pero sabi ko nga, di ba, ka magorogastos kasi kaysa mawala ang buhay. Kasi ang buhay, napaka-importante yan. Isa lang ang buhay natin. Kaya nga sinasabi ko, pangalagaan natin ang buhay para hindi tayo humantong sa dialysis. I see. Okay, pwede may text digdi sa tuya na listener. Sabi niya, good morning po. Hindi ako masyadong makatulog. Ito ang problema ko. Umiinom nga ako ng pampatulog na mga gamot. Pwede pa kasi gusto ko rin mag-try ng mga produkto na food supplement na pampaganda ng tulog. Pwede ba makahingi ng advice kay Doc Joey Bitito? Pwede. Opo, alam po ninyo kasi ang ating mga produkto, holistic po yan. Kung ano po ang problema ng ating katawan,
yun pong inaayos ng ating immune system. So, yung pagtulog na yan, siguro, pag bumili ka ng produkto namin, baka more or less mga within a week or within 10 days, 15 days, basta within a month, mayroon pong pagbabago. Malamang po, makatulog na siya. Ngayon, yung mga sleeping pills naman, hindi ko naman sinasabing bawal. Pero alam naman po natin, pag nasubran tayo dyan, doon lang po ako may question mark. Hindi ko sinasabing bawal ha. Kung sa akin, may question mark. Kasi nga po, ay pag synthetic drugs, kailangan regulated yan. Kailangan po may magaling na espesyalista para po magsubaybay sa inyo. Kasi ang gandaan po naman yung sa amin is 100% natural. Para kumain kayo ng gulay na malunggay, talbos kamote, kangkong, ng okra, ay okay lang yan na kumain kayo araw-araw kasi it's natural. Opo. So yan po, malaking pagkakaiba. Opo, ito. Palagi akong inaatake ng aking gout. Sinusunod ko naman yung mga bawal talaga. May gamot po ba talaga sa gout? Kasi sabi po ng doktor, walang gamot ito. Na mawawala talaga. Sa pagkain lang ang dapat i-control para hindi umatake. Dr. Joey, reaction please. Opo, ganun po talaga yan. Yan po ang in general term, ganun po yan. Pero remember, bakit ka nagkaroon ng gout? Ano po ba ang dahilan? Diba? So siguro kumain ka ng mga bawal, na-stress ka as you age, di ba? Pero alam po ba natin na meron tinatawag tayo mga antioxidant. Okay. So antioxidant, ibig sabihin i-cleansing. I-cleansing ang ating katawan. Meron din tayong tinatawag na pampalakas sa immune system. Kasi po, pag may sakit ka, ang immune system natin mahina. Ibig sabihin, hindi masyado nagpapangsyon. So, bibigyan, i-augment po ang ating immune system para magpangsyon. So, ngayon, halimbawa, uminom ka ng aming produkto, makikita mo, 1 week, 2 weeks, mamaya 1 month, medyo okay na yung aking tuhod, medyo yung gout ko, medyo nawawala na. So, ganun po ang proseso. Sinasabi ko kasi sa mga tao, na lahat ng bagay sa mundong ibabaw, may proseso. May proseso. Kahit kung anong bagay, may proseso po yan. Pwede ba ang BP Henry Masida ngayon ay napakagaling na sa broadcasting? Pero pa din nung nag-umpisa ka, ganyan ka na ba? Siyempre. Kailangan i-develop ka eh. Tama. Na meron po proseso yan. May proseso. I-develop ka kung paano. Yung iba kasi pa ang gusto, ay, bibilaw kay Dr. ng Megawan, kailangan itong araw na ito, magaling na ako. Hindi po ganon hindi tayo Panginoon Diyos, hindi tayo si Jesus Christ. Ikaw, ay tumayo ka na, ikaw patay, buhay ka na. Hindi po tayo God. It's only God can do that. Pero sa atin wala po, it's a process. Meron po umiinom ng produkto namin na one day, may improvement, may magandang resulta. Pero may umiinom naman na 1 month, may medyo kaunti lang ang improvement. May process kasi ang ating katawan. Yung katawan po natin may proseso. Gaano ba katindi ang ating karamdaman? Gaano ba ang ating katawan nagpa-process para ikaw ay gumaling doon sa ini-expect mong mangyari sa ating katawan? So ganun po yan. May process po yan. Hindi po yung parang magic. Hindi Masida na ako ngayon. Ako na ang pinakamagaling na broadcaster sa buong Pilipinas. Hindi po ganun. May process po yan. Okay. Good morning po, boss. Pakitanong po kay Doc Joey, may bukol ako sa mukha. Ano po ang dapat gawin? Si Adelfa ng Tabaco City. Alam po ninyo, hindi naman sa ako yung itong tinatawag natin, nagyayabang. Marami na po tayong natulungan sa may bukol. Meron po tayo ngayon tinutulungan, actually po ito, carcinoma, cancer. Inopera na po ito, hindi ko sabihin kung anong hospital. Last year, inoperan po, dito po sa leg, sa binte, ang kanyang cancer. Inoperahan,
Tapos sa operation, gumastos ng nasa 270,000. So nakahingi naman siya ng tulong sa mga agencies, pero nagbayad pa rin siya nasa 100,000. Isa lang po ang anak nito, ang trabaho ng asawa, may kurukantin lang. Pinapakimo, radiation, ayaw magpa-radiation. Kasi pag may cancer po talaga, lalo yung mga bukol na yan, pag inoperahan po yan, usually, pag cancerous yan, ang susunod ng doktor is chemotherapy. Then later on, radiation therapy. Ayaw magpakimo kasi unang-una, natatakot. Pangalawa, wala na ring pera. After wala pa akong 1 year, bumalik yung cancer, yung bukol. Opo. So, ang gusto na naman ngayon ng doktor, operan uli. Wala nang pera yung tao, anong gagawin? Yeah. Yun ang nangyari. So, mabuti napakinggan tayo. Ito, bumibili-bili dito yung anak. Ngayon daw, nakainom na ata ng mga 10 days. 10 to 15 days yung pasyente. Para daw naghutong-hutong na, parang puputok na, may lalabas na raw parang yung white, yung nanas tinatawag. So, sa pagdating po sa bukol, malaking-malaki po ang nagagawa ng ating mga produkto. Okay. Yung nag-text pala pa, senior na daw siya, senior citizen siya eh. Ano pang advice mo kayo? Si Adelfa. Senior citizen siya. Senior citizen. Kung siya po ay makakapunta sa atin ngayon, Monday to Saturday, okay. Kung hindi naman, ay padala lang yung lab result sa kanyang pamilya. Kung hindi naman, sabihin lang yung sakit. At pwede natin mabigyan dito ng advice kung ano dapat gawin. Opo. Sir Doc, bakit walang Clinic of Natural Medicine? Reaction, di ko alam kung anong gusto. Yung naturopathic siguro sinasabi niya. May mga naturopathic doctor po na mayroong mga ganyan. May mga clinic. Mga licensed naturopathic doctor po yan. Opo. Na binibigyan ng lisensya ng DOH. Pero po kasi, sinasabi ko nga, bihira pong may ganyan kasi nga po ay very costly. Wala po naman yan na mga tinatawag na nabibigyan ng mga mga sample-sample katulad ng mga pharmaceutical na binibigyan ng sangkatutak na sample. Yung high cost po ng mga opisina ganyan ay nahihirapan po sila kaya po bibihira ang mayroon pong ganyan. Opo. Good morning, sir. Agree po ako kay Dr. Joey Bitito regarding sa mga natural medicine at saka yung mga dahon-dahon na recognized ng Department of Health. Dapat talaga bigyan niya ng malaking pundo at magproducer ng marami ang gobyerno para isupplement doon sa mga synthetic medicine na hindi kaya ng mga taong bilhin. Reaction po, Doc. Opo, yan nga po ang aking na envision na sana darating ang panahon na mangyari yan kasi alam po ba ninyo I think ang budget ngayon ng Pilipinas nasa 6 trillion. Hindi billion. Kung punduan ba naman yan ng at least man lamang 1 billion, malaking bagay po yan, research and development and later on production para makatulong sa ating mga Pilipino sapagkat nga po napakamahal na ng mga medisina ngayon. At saka ako naniniwala mas maganda po yung natural pagsamahin din yung mga synthetic drugs. Bakit? Kasi po may sa akin pong nasa more than 25 years na tayo sa natural medicine. Nakikita ko may mga even itong mga magagaling na synthetic drugs, pag sinamahan mo ng natural medicine, malaki ang nagagawa. Bakit? Okay. Kung ano man po ang chemical residue ng mga synthetic drugs, ay matutulungan itong mga natural supplements para po yan mailabas sa ating sistema. Malaki ang nagagawa. Pangalawa po, dalawa kasi ang di ba? Ang healing power kasi ang medisina kasi treating the disease itself. Ibig sabihin, bumili ka ng metformin, ang ginagawa nito, yung type 2 diabetes mo, ay iyon ang kanyang nilalabanan. Okay.
Pag ang natural supplements naman, hindi. Yung inherent sa atin na immune system, yung ating first defense, yung ating defense mechanism na binigay sa atin ni Lord, ito naman ang kanyang palalakasin. Kaya kung ano po ang hindi nagawa ng synthetic drugs para doon po sa kanyang type 2 diabetes, ang magpupuno po niyan yung ating immune system. Ayun. Kaya po, mas Oo. maganda pong combination at mas madali, mabilis po ang healing ng pasyente na umiinom nitong mga produktong ito. Sapagkat combination na po yan. Yung science at saka yung inherent, yung binigay sa atin ni Lord mismo, ay nagkatulong yung dalawa, kaya po mas mabilis gumaling ang pasyente. Oho. I see. Okay. Pwede magko-commercial muna tayo ha. Tawagan kita muli. May mga tanong dito mula po sa ating mga listeners. Babalikan po kita. Alright. Thank you so much. Mga tugang 8:15 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga sunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. 8:20 na, oras po sa Pilipinas. May nagkapira pang haputigdan sa tuya na mga kababayan regarding po mga tugang sa Saindang Salud. Yan, balikan ta si Doc Joey Bitito, mga tugang niya na pag-aaga bilang tabi na resource person ta. Pade, Doc Joey, good morning, gararay. Okay, pare, good morning. Opo, may text po ligyan sa tuyang listeners. Sabi niya, good morning Tabi, Henry at Doc Joey. Palagi pong sumasakit ang ulo ko. Nang magpa-check up po ako, wala naman daw nakita. Nagpa-MRI na, wala po. Bakit po? Kaya gusto ko lang humingi ng mga dagdag opinion kay Doc Joey Bitito. Pade. Kung wala po tayong wala naman sa MRI, mataas na po yan na test. Ibig sabihin, wala rin dyan. Ibig sabihin, ay immune system related yan. Kaya mas maganda uminom siya ng food supplement para doon na makikita. Pwede naman, pag hindi pa siya gumaling, ibig sabihin baka ma-engkanto na siya. Mali pa pala magpakuan na lang nito. So sa plato ba ka? Magpasantigwara. Okay. Takon. Pumunta sa atin dito. Walang nangyari doon sa 3 months, walang nangyari. Ibig sabihin, pasandigwara na siya. Yeah. Baka nasi, no? Okay, ito. Excuse me. Another question, sabi niya, okay lang ba na magkaong kibunay oral daw? Mahilig kaya ako sa bunay na hard-boiled. Mahilig ako magkaon oral daw. Pade? Opo, sa research naman po, dapat naman talaga tayo kumain ng itlog. Kasi may ito yan. Ito po yan dyan, para yung mata natin tuminaw. Yung bagay, aside from yung protina. Apo. Ako po, ina-advise ko yan hanggang 2. Dalawang itlog per? Dapat talaga hard-boiled or soft-boiled egg. Dalawang itlog pa din, per day o per week? Ano? Napuputol ka po pa din, medyo humihina po ang signal mo, nawawala po. Ano po, pakiulit? Okay na. Yeah, okay na to. Okay, sige po. Dalawang itlog? Akin po, 2, basta hard or soft-boiled egg. Wag po yung fried. Wag po yung fried. Kasi Malana fried, Malana. may mantika, opo. Oo. Kailangan po natin yan sa ating katawan. Kailangan po. Kailangan lalo na yung natural. Opo. Yung natural na itlog, mas maganda po yun. Yeah, oo. Ito, ay nag-follow up siya kasi ang mga itlog ngayon, bako hali sa pato? Pwede. Ade kung hindi actually, pato o manok yan o whatever. Pero ang the best, so native na manok. Usually manok. May chicken. Meron din sigurong pato. Yeah. Pero kahit man anong klaseng yan, pato man yan o itlog man, kahit man yan. Kahit man bird yan, itlog pa rin yan, di ba? Itlog pa rin yan. Yeah. Baka ang piguwuri niya pa rin, di ba ang bunay, parang mataas ang bad cholesterol niya? I do not know. Ano sa research mo po? Hindi naman po, hindi naman sa pagsuri, hindi naman. Hindi naman ang naka-induce lang naman pa din yan pag may mantika na. Ayon. Kaya dapat nilaga lang talaga, mas maganda nilaga. Okay, tama, okay. Dok, po ba ang gamot sa gout na bukol
na ang gamot sa gout na bukol na at deform na daliri sa kamay, siko, matigas na bukol ng mga tulang. Doc Joey, reaction po. Iyan po yung advance na yan pa din na gout na sinasabi niya. Nagbukol na, no? Hindi nga. Oo, nagde-deform na yan pa din. Deform na yan pa din. Oo. Pag deform na ganyan, talaga medyo mahirap na po yan. Tiyagaan po yan. Ang tanong ko, bakit pa pinaabot na ng deform na yung kanyang Siko. yung kanyang siko, yung kanyang paa, yung kanyang mga daliri. Dapat inagapan po yan noon pa. Yeah. Ngayon nagkaganyan na yan, ang tanongin niya sarili niya, anong gusto niya? Tuloy-tuloy na ba yan, mag-aggravate o mahinto ang pag-aggravate at mabawasan dahan-dahan? Ano naman po yan? Opo. Sabi ko nga parati kanina pa din, may process lahat ng bagay. Correct, tama. Diba? Si Doc Joey B dito, going 7 dito, may process. Paano ko na hindi na ko lumagpas na ang edad ko, kaya mag-70 to, parang 50-60 ako. Bakit? May proseso akong ginagawa. Alam po ang bagay sa mundong ibabaw, may proseso. Opo, okay. Kailangan lang proseso ang gawin natin ang tama. At saka, sabi ko nga, huwag tayong kuripot. Pero, God's grace, at saka tulong ninyo ni na Pading Glenn. Mayroon ako pa ding iniisip. Ito na pa, last chance na ito. Ibig sabihin, ito na po ang aking ligasiya. Ipagdasal ng ating mga kababayan na nakikinig kasi ito, maraming matutulungan. Pag ito po ay nilaunch natin, ay marami po ang magkakaroon ng magandang kalusugan. Kahit po yung mga pobre pero masipag, pwede sila magkaroon ng magandang kalusugan. At marami po ditong aasinso. Pero pag sinabi natin pa na sumali na, sumama na, gumawa na sila ng paraan na sumali na. Huwag po nilang antayin na 5 taon kasi 5 taon pa marami na yumaman, marami mga Mercedes na. Okay, so ito po pa ito po pinagdadasal ko pa sa totoo lang, hindi halos ako makatulog ngayon sa pagdadasal ko sa Panginoon at saka sa aking kaiisip kasi hindi ko naman iniisip lang buhay ko, iniisip ko rin ang bayan. Pag ito po pa ay mangyari, ipagdasal po natin lahat, ay marami po ang matutulungan. Hindi lang po sa kalusugan, pati financially. Kaya po ay, iyo po ang inyong kapatid na si Doc Joey B dito. Marami pang iniisip para sa bayan. Kaya po, magsama-tama po tayo magdasal. Kasi, ako pa kasi ang sa totoo lang, ang aking strength ay sa pagdadasal. Kasi Jesus Christ, alam naman natin yan, nagpapako si Lord sa Jesus sa cross, si Jesus Christ. Kasi yung sinave tayo with His grace, hindi po yung nagsisimba tayo araw-araw, akala natin mapupunta na tayo sa heaven, hindi po. By His grace. Grace, ibig sabihin, nagpapako siya with His grace, doon lang at naniwala tayo sa Kanya at gumawa din tayo na magaganda, mabubuti, ay malamang nasa heaven tayo. Ganun po ang sa ating paniniwala. Opo, okay. Pade, maraming salamat. Wala na pong tanong sa mga texters natin. Ako okay na din ako. Ano po ang mensahe natin sa mga listeners? Okay, sa akin pong mga kababayan, makinig lang po tayo sa parati sa programa ng PBNDS TV, lalo-lalo sa programa ni Pading sa aming mga kasama. And of course, yung po aming programa din po tuwing hapon, Lunes hanggang Sabado, 5:30 to 6:30, except Wednesday din Sunday. Bukas po ay 9:30 to 11, yung kalusugan at pangkabuhayan. At makinig lang po tayo, manood tayo sa ating FB Live dyan, sa yung FB Live din ng Doc Joey B dito page. Kasi po marami po tayo akong iniisip ng napakaganda. Ang aking pong iniisip kasi po yung tinatawag nating pangkalusugan, iyan po ay nagawa na namin. Ibig sabihin, given na po yan, mga more than 90%. Ang iniisip ko ngayon, paano si Juan de la Cruz umasinso sa buhay, yan po. Aking pagtutuon mulang Marso, hopefully po from April to August 19 sa aking birthday ay ma-announcing ito.
at makakuha tayo ng magaling na programmer kasi pwede ang hirap umanap ng programmer. Yeah. Yan po ang katotohanan. So makakuha tayo ng matinong programmer with the God's grace, ma-launch na ito. Marami po tayong matutulungan ng mga Bicolano sapagat mahal ko po ang Bicolano because I'm a Bicolano at saka mga Pilipino. Opo. Ipagdasal lang po natin yan. Bukas po kami Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 7 ng gabi, Monday to Saturday. Andito po tayo harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Pag hindi naman po, usually andyan kami sa Dorotea Resort sa Alba. Ang kailangan lang po siguro, tawagan niyo ako kung hindi alam niyo dito pa po harap ang West, dito po sa Barangay 18 na Legazpi City Green Building, yung pong pisina namin. Sa kumirong 0998-975-8121 0998-975-8121 at sa Globe 0917-853-8933 0917-853-8933. Lagi po natin tandaan ang magandang kalusugan ay daigtang katutan ng kayamanan, pero kung mayroon po magandang oportunidad na tayo umasis at yumaman ay mas maganda. Iyang pang i-offer ni Doc Joey dito siguro April to August. So, magdasal lang po tayo. Maniwala ni Lord Jesus Christ na tutulungan tayo para po tayo sa ating kalusugan, pati po sa ating kabuhayan. Ang kailangan na po, all think positive. Huwag na po tayong mag-isip ng masama, lalong-lalo sa ayaw po niya ni Lord. Kailangan po natin laging mga magandang kaisipan, maganda kung paano tayo makatulong sa kapwa. Maraming salamat pa rin. God bless and good health. Thank you so much mga tugang Doc Joey Bitito, mga tugang para sa mga informasyon. Ngunya na pag-aaga, dito po sa tuyang programang Radyo Klinika. Salamat kanserong ay bago ako magpaarampalan, i-reiterate ko lang ini. So gigibuhon tabi na Watch Your Health program gikan sa tuyang mga amigo sa Kiwanis Club of Legazpi. Gigibon po yan. Ang first day po sa aga na, Pebrero 22, gigibon po ang primerong Domingo sa Legazpi City Convention Center. Iban po sa Old Airport, ano? Sa February 2022 po, sa agang Domingo, ulitong ko lang. First day po yan kang Watch Your Health program. Sa aga pong alas 5 din aga sa Legazpi Convention Center. Sumasunod tabing mga Domingo sa bulan, mga tugang kan Marso, gabos na po yan sa ICR, Ibalong Centrum for Recreation. 1,000 pesos tabi, mga tugang ang bayad. Mas barato ini kumpara tabi sa iba na mga pinagigibong laboratory test, mga tugang kan sa tuya tabing dugo. Fasting blood sugar po ang kaipuhan na. Dahil po magkaon o dahil mag-inom nin anuman na bagay bago po magpa-extract kidugo kung madumang kamo sa aga. Pagkakuha kan dugo, saka na po kamo mamahaw, saka na magkape, saka na po mag-inom kin tubig. Importante po, magsipilyo lang. Budak maglawar. Alright? Watch Your Health po yan sa aga na mapuon tabi. Pebrero 22 sa Legazpi City Convention Center. Sumasunod tabi na mga Domingo, dumana po yan sa Legazpi City, Ibalong Centrum sa Bitano, Legazpi City. Salamat kanserong pagantabay. Mga tugang si Padeng Alarmario, susunod na. Goodbye, mabuhay. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan ganyan sa programa.